Kanina may nahuli. Nahuli dito. In 300 Binabanti meters, tapos pagdating turn right on Laureano Avenue. Di ba sir? Nakabidyo ako sir. Oh sir, sige sir, kahit ilan sir. Kaya natin sir. Sige, sila mo sir. Sir Prince ako. May video ako eh. Isahan mo na naman ako. Langanin daw. Luko to ah. Sa video ako. Pakita ko pa eh. Isahan na naman ako. Ganon ang banat nila kanina. Signal silang go tapos hulihin dito sa pagdasudulo. Style nyo. Puso na naman yung mga ano ah.